Good morning everyone! Happy Sunday sa inyong lahat. So, nagwo-walking tayo, tapos na nagwo-walking yung mga friends ko. Ako na lang nahuli kasi namata ko, late kong namata, alas 9 na. Ako na lang i-walking akong body, akong Foxy. Pero ang problema nito, dili man siya Molakaw good, basta nahihikot. So, karga-karga natin to. So, yan. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Magandang view. So, may upuan dito kung napapagod, gusto magpapahinga. Then, ikotin natin yung Twin Water. Twin Water area. So, may magandang bahay din dyan. Ang overlooking talaga. Yan, ganda ng view. May mga birds. Dito yung magandang view sa likod ng tinitirhan namin. So, Foxy, walk. Come on. So, come on. Si Foxy kasi wala din siya naanan nga maglakaw kay indoor dog lang din si Foxy. Come on, Fox. Foxy, let's go. Come on, Papa. Come on. So, kailangan ko siyang bubuhatin paikot. Doon. So, yan. Yung panglakadin namin paikot doon. Magandang view. Happy Sunday. Hoy, what you doing? No, yan. Yan, nakaupo na si Foxy. Hindi na siya alis. Baba. So, ano na lang tayo. Ako na lang tatakbo. Foxy, ayan naman. Ano yun talaga niyang maglakad. Okay, Fox. Twin Water. Mga gitawag na siya Twin Water tungkol sa water. Hahaha. May nag-barbecue doon sa barbecue area. Then, si Foxy. Foxy. Mag-walk ka naman, Fox. So, yan ang Foxy. Maglingkura la dyan na siya. Di na siya Molakaw. Foxy. Fox. Let's go walking. Come on. Ay, sige, nagpanimot-simot. So, yung nangyari, guys. Nagsabot mo nila Master Ate Maria. Ate Ima na mag-walking mi. Tapos, dugay man kay ko na mata. Alas 9:30 naman mo. Nagkarag-karag na kung ari ko. Hinaan naman dahil sila. Matong kami na lang ni Foxy. Akong iwalk si Foxy. Si Foxy di po Molakaw. Di ako na lang Molakaw. Come on, Foxy. Run. Run. Come on. Come on, Fox. Hindi, Jod, saan pa, birahon pa ni mo. Hindi, Jod, maluoy na lang kaan eh. Foxy, come on. Doggy, let's go, my baby dog. So, yan, quick. Walk na lang tayo, quick walk. So, yan, magandang view din sa taas ng mga houses. Ang amin ay nasa likod dyan. Ang ganda ka na ng view. Minsan lang ako makapaglakad. Ang ganda. Happy sun. It's a beautiful day. And the paradise. Alaan sa Foxy nagtingog. Kahay pa kayo sa pulis ang si Foxy. Kaya di man Molakaw. Hello. Sa gina-safe na tayo diri guys, pero ano kayo ng kapod mga tao na mag-walking, so mo safe ra gyud.
Cherry. So let's go. Keep going. Kung sana trabaho akong bana, pwede tayo mag-walking. Saan man, dili man makapariha og di og mong baliktad. Pasingot. So nindot sa kambyo, daghan kay mga bahay sa kuan mga gandang bahay. So yan, gikan ko diha nga side. Dito to ra akong car o katong puti, tapos akong giikot. Ikot, tapos diyan na to dire. Depende ra nimo kung pila ka tuyok imong buhaton, pero karon usara lang na kay kapoy kay komplikas kamot. Naghungat pa ko og cellphone left and right ni. Ano ba yan? Wala nga other view dire nga side. Ano nga view? Diba? Yan ang pinakamagandang view. Tanawa na. Hi, Foxy. Ay, pakay ka sa polis. Muna dire, guys. Talaga, nindot man dyan ang buhay sa abroad, no? Kay, sa tinuod dyan, ang mga parehan ako na wala na ako man nag-eskwela. Mag-isulog kitang trabaho sa Pilipinas. Po dire, nindot og chansang nga makakita og trabaho. Kung mag-eskwela lang ka diri kasi back to zero man ang kung hukira ka man high school sa Pinas na mag-study ka diri certificate makakuha ka og tarong nga trabaho. Mo na ang advantage sa ako lang ning explanation ha. No? Foxy. Lakad dito may time, Fox. Foxy, lakad. Go, Foxy, run. Come on. Yay, come on, Fox. Foxy, where are we? Targahin na naman natin. Umagunin na si Foxy Molakaw. Guys, indoor dog man siya. Ni karon kung mag-walking dapat karga talaga siya. Mag-shortcut ang tako eh. Mag-shortcut ang tako para nalayo akong tuyokon. So, yan. Gihawoy na akong kamot. Taksi ko man. Sacrificio. So, yan. Push din dyan. May daghan kay kangaroo nga manggawas diha kung hapon mga kangaroo. Thank you Lord for the beautiful day. Adyon magpaadlaw vitamin D nga kailangan. Sayo pa man sad, so okay pa. So hi, thank you. I just wanna grab this chance na magpasalamat sa tanang nananaw sa akong video. Mabisag ayaw nga video. Salamat. More blessings to come. Hope unta one day makatabang ko sa uban nga mas ngayon lang og tabang kay saan mas nga akong sildo diri nga higo-higo ra masad bahin-bahin sa mga bills in town. Ay mo. Isugod na ko hangat. Mulingkod sa ako kay sakita sa akong kano nanay laki nga nagsunod. Mo diretso na lang ta Foxy. Diretso na lang ta Fox kay may laking galakaw sa likod pero mahadlok mo kung nailang tang kay sahay hindi ka na so isang tuyo ka na dire sa imong shadow. So yan dyan yung giikutan namin okay sa kaayo yung 30 minutes pas kayo naglakaw sa liyo yung hadlok ko. Taga-race, racing race. So, hapit lang sa sakyan sa car. So, one lap lang yun ako pilting kakuya dyan. Nangalay na, hamoy na kayo kong kamot. Foxy. So, yan, may car. Yung sa car, guys. Foxy.
One round lang mga more than 30 minutes food. Kung ano Foxy ka, I know you don't like it. So, and we're going home na. Si Foxy, wait ka lang dyan ha? Foxy? So, wait, uli na ta. So, yan guys. Dali ra kayo mo ikot punta ko kausa pero kapoy na jud kayo may poy-poy na jud kayo sa sunod na sad. So, happy Sunday. Ingat palagi everyone. Take care. God bless. Mama, I love you all. Thank you for watching talaga. God bless. More blessings to come sa mga tanan.